Usap-usapan ngayon sa social media ang pananampal ng kapitan ng Barangay San Patricio, Mexico, Pampanga sa isang babaeng residente. Aminado naman ang kapitan na uminit ang kanyang ulo. Dahilan para mapagbuhatan niya ng kamay ang babae matapos umano siyang murahin nito. Magbabalita si Lizen Morten ngayon. Isang proyektong kanal ang sanhi ng komosyong ito sa pagitan ng kapitan ng Barangay San Patricio, Mexico, Pampanga at mga residente. Paliwanag ng kapitan, papaalis at tapos na raw silang magbutas ng bakod para sa maayos na pagdaloy ng baha papunta sa sapa sa isang bakuran nang bigla na lang siyang minura ng residenteng si Mary Ann Regis. Biglang lumabas yan, doon sa bahay niya. Bigla akong pinagmumura. Sabi niya, Itinanggi naman ni Mary Ann na minura niya ang kapitan bago siya makatikim ng sampal mula sa opisyal. Kung nakapagsalita man daw siya ng hindi maganda, ito ay dahil pinagbuhatan na siya ng kamay. Yung huli na siguro kasi talagang tinamaan na ako. Doon ako talaga nakasabi ng hindi maganda. Pero nung una, hindi ako nag-aano. Nangangatwiran lang ako nung una. Aniya, tila'y tinatanggalan raw sila ng karapatang magreklamo sa kinaukulan dahil sa pananakit na ginawa ng kapitan sa kanya. Nangangatwiran kami dahil ayaw na nga rin namin dito sa nang gawin yan. Nagkataon nga siguro talagang mainit na rin talaga yung ulo niya dahil balik-balik na rin siya dyan. Yun, nangatwiran ako. Ayaw niya na yung meron ng sigurong isa pang pipigil sa kanya dito. Nag-umpisa ang sigalot ng butasan ni kapitan ang bahay ni Maricar Maglalang para madaluyan ng tubig baha papunta sa sapa. Giit ni Aling Maricar, sang-ayon siya sa proyektong ito pero hindi raw ganito ang kasunduan nila ni kapitan. Papayag raw siyang ipabutas ang kanilang pader kung hindi aalingasaw ang amoy ng tubig. Sige, niya kami mangulkul no po. Sinabi na yung alok na kaya kami, balo mo nga, bukas ang tingi. Gawada kayo malati mo. Kay batak pangke, alang mamaong baho kaya kayo. O sige, yakong pormi na. Yako sige, papayagan da ko. Amayan, nung payari na pa mo. Pero ayon sa kapitan ng Barangay San Patricio, hindi raw pag-aari ni Aling Maricar ang garahe ng kanyang bahay dahil dati raw itong bahagi ng sapa. Kaya naman dapat lang daw na dito umagos ang tubig na naiipon sa mga kabahayan. pero yung pong ginagawa naming canalization, ari ng gobyerno. Dating sapa, matanda pa sa akin yung sapa na yun. Kaya lang, nung namatay yung sapa, hindi na ginamit, ginawa ng mula-mulaan yung tapat nila. Aminado naman ang kapitan na nag-init na ang kanyang ulo noong mga oras na yon dahil pinagsasalitaan siya ng masama. Una na raw niyang ipinaliwanag na aprobado na ng lokal na pamahalaan ng Mexico ang proyektong kanal. Pero ang mga residenteng apektado ng nagbuburak na baha, pinanigan ang punong barangay. At saka niya mo hinahos na yung kapitan, siyempre, uling masikan ng daratang yung bagyo, uling delikado. Unang-muna, lukubinda nung king pami bale-bale, may uling pagay dyan may tandaratang nga bagyo. Ba, nung yakong kunan mo, nung yakong manong kulang pa, nagkasana ako, mutang paling, tumbuang kaya pa siguro. Kasi may pito ko eh. Samantala, nakarating na sa municipal and local government operations ng Mexico ang insidente pero diskresyon daw ni Mary Ann kung sasampahan niya ng kaso ang kapitan. And actually, dun sa administrative aspect nun, nung pumunta dito last Monday yung mga complainants, sinabi ko, actually, sa akin siya nagre-reklamo na ako ang mag-sanction dun sa tao. Sabi ko, hindi cover ng DILG yun, but ang sangguniang bayan. Lizen Morten, Central Luzon News.